nagbangga pa. Nakaw. May nagbangga na. Ayan na. Sap. Oh, parang palimsog na ito. Uyog-uyugon mo ah. Ayan mga idol, isang event na naman mga idol. Ito, another challenge na naman. Bangkaton Challenge Competition. Uyug-uyugon mo ah. Nagbabalang-balang po si Kuya Kuling Kuya Bot po sa Santo Domingo, Albay. Uyug-uyugon mo. Ayan si Kuya Bot po, nandito kasama natin. Ayan yung mga kasali sa ating Bangkaton. Ayan, may partner pala Sinda. Ayan, kasama natin si Kaburaot, Idol Greg. Ayan, apat silang maglalaban-laban mga idol. Ang unang makabalik, siya yung panalo. Lay. Ayan, magsisimula na mga idol yung ating Bangkaton Challenge. Ayan, sa mga taga Buhatan, ayan, dito po nangyayari yung Bangkaton Challenge mga idol. Ayan, puro babae po ito mga idol. Puro babae yung magbabangkaton. Ayaw mo sakit mo, iikot po tayo sa yellow na flag bilang pag-ride. Okay, ready na? Ready na? In 5, 4, 3, 2, 1, go! Ayan, nagsimula na mga idol yung laban. Ayan na. Parang may magbabanggaan pa. Nakaw. May nagbangga na. Ayan na. Sa France dyan ang mga ganat. Ayan na. Kasi yan kasagwan ni France kasi tinangaw. Oh. Halos parehas lang yung laban mga idol. Maya-maya makikita natin kung sino ba yung huli. Ayan. Nagigit-gitan yung dalawang bangka. Pasay nito. Ayan, pasarain na tayo yan. Uyug-uyugon mo ang. Paligat pinatabi, susaro. Ano na nangyari? Uyug-uyugon mo ah. Hala ka dyan. Pasay nito. Baliktad. Sa France dyan manggagana. Ayan, madaming meron talaga mga idol dito sa Buhatan. Ito gusto pa diri. Nandun pa mga idol, napakadaming tao. Kita nyo naman. Sa yung pagong gumawa dito sa France. Ayan, sino kaya yung malalalo dyan mga idol sa Bangkaton? Ayan, mga puro babae po ito mga idol na naglaro sa Bangkaton. So ayan. Ayan na, parang iba na yung direksyon. Palimsog na mga idol. Parang palimsog na ito. Uyug-uyugon mo ah. Uyugan mo ba gan idol? Ayan na, parang may may lumiko ng dalawa. Sa France na yung mga gan. Okay. So may nauuna na mga idol. Kaya nakakatuwa itong challenge na ito talaga. So nakaka-enjoy. First time namin ni Kuya Kuling Kuya Bot dito sa Buhatan. So talagang napaka-enjoy ng Cubao Festival dito sa Buhatan. Ang saya pala dito. Ayan na. Parang may mananalo na. May nangunguna na talaga. Padel! Dali! Padel! Habol! May kanya-kanyang bet dito yung mga audience natin. Ayan, tuwang-tuwa sila dito. Ayan na, parang may nanguuna na. Ayan, ang unang makabalik mga idol, siya yung panalo. Ayan, syempre nakaalala yung mga idol yung Coast Guard natin, Santo Domingo Albay. Ayan, talagang very active yung mga Coast Guard. And nakita din natin yung PNP, Santo Domingo Albay. Ayan.
Ayan na, parang may nakikita na tayong panalo dyan. Eto. Ayan na. Dali! Ayan na, malapit na. Eto na. Ayan na, para may nanalo na mga idol. Ito yung winner natin. So talagang walang binatbat yung mga kalaban. Ayan. Congratulations, ito yung nanalo. Ayan. Matitibay magsagwan. Uyog-uyugon mo ha. Ayan yung winner natin. Congratulations. And siyempre, ayan yung pangalawa mga idol. So, medyo may distansya talaga. Nakapahingalo na tabi su duwang ng gana. Minaabot pa sa natabi su panduwa. Ayan mga idol. Ayan, siyempre, congratulations din po sa lahat ng kahit natalo. Ayan, sigurado may na-enjoy naman sila. Ayan, congratulations sa nagana po sa Banggaton.